for DJ Rocky's Secret Files. May nangyayari sa mama ko at tito ko, kapatid ng papa ko. Avid listener ako ng programa ninyo. And every time na nakikinig ako sa inyo, napapaisip din ako kung magsusulat din ba ako. Kasi hindi talaga ako ma-share ng sikreto ko. Sinasarili ko lang lahat. Pero nahihirapan na rin ako eh. Kaya ito, sumulat na ako sa inyo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bubbles. Elementary pa lang ako noon. Grade 6 ako noon. Yung papa ko, nasa ibang bansa para magtrabaho. Once a year lang kung umuwi si papa dito sa Pilipinas. Apat lang kami sa bahay. Ako, si mama, si kuya, at yung tito ko na kapatid ng papa ko. Tatlo lang yung kwarto namin. So si mama, doon sa isang kwarto nila ni papa. Tapos, yung dalawang natitirang kwarto, tig-isa naman kami ni kuya. Tapos yung tito ko, na kapatid ni papa, sa sala siya natutulog. Isang gabi, sobrang sakit ng tiyan ko. Hindi naman ako tinatawag ng kalikasan. Basta sobrang hapdi lang talaga ng tiyan ko. Lumabas ako ng kwarto ko para gisingin si mama. Paglabas ko ng kwarto, binuksan ko yung ilaw. Tapos nakita ko, wala si tito sa higaan niya. Kaya dinedma ko na lang. Kasi nga, mas iniinda ko yung tiyan ko. Pumunta ako sa kwarto ni mama. Pero nagulat ako dahil nakalock yung doorknob. So kinatok ko siya para magising siya. Pagkatapos nung nagising na siya, tinanong niya ako bakit. Sabi ko lumabas siya dahil masakit yung tiyan ko. Tapos nagulat ako sa sinabi niya. Ang sabi niya inaantok na daw siya. Papahiran na lang daw niya ako ng efficacent oil para mawala yung sakit. Sabi ko, tabi na lang tayo matulog ma. Kasi hindi pa ako makatulog. Pero ayaw niya pa rin. Pilit niya akong pinapabalik sa kwarto ko. Kasi inaantok na nga daw siya. Nagtataka na talaga ako noon kasi parang may mali eh. Kasi dati, kapag sinasabi ko namang magtatabi kami ng matulog, gustong gusto naman niya. Pero nung gabing yun, tinanggihan niya ako. Ang ginawa ko na lang, nilagyan ko ng oil yung tiyan ko. Tapos bumalik na ako sa kwarto ko.
Biruin mo, inaabot lang sa akin ng mama ko yung oil at hindi niya na inilagay sa tiyan ko. Pagkatapos, after 30 minutes, bumukas yung pinto ko. Tapos naramdaman ko si mama humiga sa higaan ko. Tinabihan ako, yumakap sa akin. Akala niya siguro tulog na ako. Pero sa pagkakataong yun, gising na gising pa ako. Napapaisip na ako ng kung ano-ano. Kinabukasan parang walang nangyari. Hindi nga tinanong ni mama kung okay na ba yung tiyan ko eh. Makalipas ang ilang linggo, parang may kakaibang kilos yung mama ko. Isang gabi, 9:00 na nun, wala pa si Tito. Kapatid ng papa ko. Hindi pa umuuwi galing trabaho. Natulog na kami ni mama. Doon ako natulog sa kwarto niya. Kaya lang, hindi ako makatulog. Hanggang sa biglang may bumukas ng pinto. Pinapakiramdaman ko kung sino yung nagbukas. Kasi kung si kuya yun, kakatok muna yun bago pumasok ng kwarto eh. Tapos biglang naramdaman ko na may tumabi kay mama. At bumulong na. Nakauwi na ako. Pasensya na ha. Ginabi na ako na patagay kasi. Tapos ang sabi ni mama, "Bakit ka pumasok? Katabi ko si Bubbles, baka marinig ka pa." Tapos sabi ni Tito, "Tulog na yan. Sa sahig na lang tayo. Saglit lang naman, pagkatapos lalabas na ako." Biglang bumilis yung tibok ng puso ko nang marinig ko yun. Ang buong akala ni mama, tulog na ako. Naramdaman ko na bumangon siya. At doon bigla nang tumulo ang luha ko. Rinig na rinig ko na merong nangyayari sa kanila. Hindi ko alam yung gagawin ko sa oras na yun. Kinabukasan, parang walang nangyari. Ginising pa nga ako ni Tito eh. Kasi tanghali na daw, may pasok pa ako. Ilang beses na akong nag-attempt na magsumbong. Pero hindi ko kaya. Hindi kaya ng konsensya ko. Umiiyak na lang ako pag naaalala ko yung nangyari. At hanggang ngayon, maraming taon na ang lumipas. Ni isa wala akong pinagsabihan sa mga nalalaman ko. Pero hanggang ngayon, pag naaalala ko yung nangyari, napapaiyak na lang ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko itatago tong sikretong to. Kasi nanghihirapan na ako, lalo na ngayon magkakasama na kami sa bahay. Hindi na bumalik sa abroad si Papa. Kasi may trabaho na kami ni Kuya. Wala na siyang pinapaaral. Sa ngayon, napapansin ko lang yung sahod ng tito ko kay mama niya ibinibigay. Tapos si mama din yung bumibili ng mga gamit ni tito at siya rin ang naglalaba ng mga labahin nito. Sinabihan ko nga dati si mama na bakit nga nilalabhan yung mga damit ng tito ko. Tapos sinasabi niya lang sa akin na okay lang naman daw yun. Tapos wala naman daw siyang ginagawa. Tapos may mga oras pa noon na kapag gabi nakakauwi si tito, inaantay pa ni mama kasi wala daw tong dalang susi. Tapos ipaghahain niya pa ito ng pagkain.
na imbis na ginagawa niya sa papa ko, ginagawa niya sa kapatid ng papa ko. Sana matulungan niyo ako kung magsasalita pa ba ako o babaunin ko na lang to habang buhay. Gusto ko na talagang sabihin kaso baka masira yung pamilya namin. Nahihirapan na po talaga ako.